Dahil sa kinakaharap ng mga pagtutol sa Bt talong dito sa Pilipinas, ay naungusan na tayo ng bansang Bangladesh sa pagtatanim ng talong na may Bt. Ang kanilang Bt brinjal na may hatid ng kaginawaan sa kanilang mga magsasaka. So, anong nakita nila? Effective talaga. Farmers field ito, hindi na ito experimental. Pinayagan kasi ng gobyerno ng Bangladesh na i-commercial. So, noong 2013, 20 lang ang farmers na nag-try kasi syempre bagong produkto. So, from 2013 na 20, yung ngayon 27,000 farmers na ang nagtatanim. Tsaka kinain nila yung mga talong, eh buhay pa naman yung mga tao. Wala na nagsikain ng talong, 70 to 80% na reduction in pesticide. Ang laki ng kinikita. Oo. Mga 150% income BT versus non-BT. Kaya talagang hindi ka nakakapagtaka na dun sa 20 lang na sumubok. 20 farmers ng 2013, di ba? Tapos biglang 27,000 na ngayon. So malaking kinalaman ang mga politiko, mga policy makers para maisuportahan itong teknolohiya na ito. Napa-approve ito o napabilis yung pag-approve ng Bt talong kasi yung political will ng kanilang Minister of Agriculture and Forestry, si Matia Chowdhury, na talagang siya ang nag-push para ma-approvean itong Bt talong. So sana ganun din na suporta na makuha or kung meron mang suporta ay mas lalo pang ma-intensify.